Kilalang bagsakan ng gulay mula sa Mountain Province ang new public market dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Pero ang dati-rating gulay bagyo na sinasadya ng mga mamimili dito, nagkaroon ng kakumpetensya, gaya na lamang ng imported carrots galing sa China. Yung gulay natin ngayon, yung carrots, may dumarating ng China, may bagyo. Ang problema kasi sa bagyo, isang araw lang, 2 araw, ayan nangyayari, sira na. Yung China, kahit 1 week na tindahan namin, pwede. Bukod sa hindi agad nasisira, mas makikinis at malalaki rin daw ang mga carrots mula sa China. Bagyo. Yan po yung galing Baguio. Opo. Saan po yung galing China po? Ayun po yung China. Ay, Ken! Saan mo napasagay ko na? At sa presyuhan, mababa rin ang kuha dito. Kaya ang katwiran ng ilang retailer, madali itong mapaubos kaysa sa local carrots na mas mataas ang presyo. Yung gaya ng carrots namin galing sa China, kung saan kami nakakamura, doon kami para abot masa. Naglalaro sa 50 pesos kada kilo ang karot ng China, habang 60 to 70 pesos naman ang sa Benguet. Para kay Rosendo So, chairperson ng Samahang Industriya ng Magsasaka o SINAG, huwag umano sanang ipagsapalaran ng mga consumer ang kalusugan kaysa makimenos. Hindi raw kasi tiyak kung anong klaseng preservatives ang ginagamit sa smuggled na carrots, kaya ganun na lamang katagal bago mabulok. Kasi ang tagal eh. Imagine yung shipment, 7 days yan from China up to dito. Tapos may clearance pa, nakalabas. Tapos i-display sa pwesto. Pag-display sa pwesto, yung local, kung 3-4 na araw, sira na, yung imported, hindi pa nasisira. So, ibig sabihin, may chemical yan linagay. Bukod sa imported carrots, nakababahala na rin daw ang pagpasok ng mga smuggled na gulay sa bansa. Ayon kay So, Record ng BOC, may mga dumadating na carrots, may dumadating na broccoli, petchay, kailan. Pina-check natin ngayon bakit may dumating. Sabi naman ng Department of Agriculture, wala daw silang SPSIC na in-issue. hindi raw kontento si So sa pahayag ng Department of Agriculture na magsasagawa sila ng confiscation sa mga imported na karot dahil tatamaan lamang umano dito ay ang mga retailer na nakimura. Hiling nila sa kagawaran, puntiryahin hindi lamang ang mga smuggler kundi pati na ang nagiging kasabwat ng mga ito na nakapagpupuslit ng kontrabando. Kawawa na naman yung retailer kasi ang sabi ni Secretary, kukumpis ka. Kukumpis ka tapos hindi naman huhuliin yung saan galing. Di walang kwenta. Samantala, sa press briefing ni Department of Agriculture Secretary William Dar nitong September 28, kinumpirma nito na talamak ngayon ang pagpasok ng mga imported na karot sa pamamagitan ng misdeclaration shipment na nangyayari sa Subic Port. The shipments came from Subic and said vegetables came from China and which was misdeclared as other items. Paolo G. Santos, CLTV News.